Welcome to my channel, Dubai Mix. Please like, share and subscribe. Good morning mga mamis, mga mamshis. Pasensya na po at medyo namamalat po ako ngayon kasi sakit. Katinang lalamunan ko since last night. Pero naglaga na po ako ng luya at saka lemon kagabi. Uminom na po ako pero hindi po siya. At saka bumili po ako ng gamot kasi this morning bumili po ako ng gamot kasi hindi talaga siya pwedeng hindi angkat. Tsaka barado yung dalawang ilog ko. So hindi ako makahiga na maigi. Nasatsing pa ako ng hatching. So, good afternoon na pala, no? Alas 12:20 na po dito sa Dubai. Kaya, good afternoon, good day po sa lahat. God bless po tayo. Kahit po may ng mga sakit, patuloy lang po ang buhay. Yung last 2 weeks, that was because of my dysmenorrhea. Ngayon, totoo may sakit talaga. Ma'am Shuan, guys. Good morning, good afternoon, good evening po sa lahat ng tao. May papakita po ako sa inyo. Aray po. Ito ba? Nakalakay lang ang packaging. Actually, hindi po ito yung yung totoo niyang bag. May paper bag po talaga ito siya. Kaya lang, hiningi ng friend ko. Sabi niya, kung hindi naman lang mapapa sa kanya yung totoong bag na nasa box, kanya na lang daw yung paper bag. So, binigay ko sa kanya. Kaya nilagay ko dito sa itong brand, Superdry store. Ibigay ko ito ng friend ko. Then, kasi doon siya nag-work sa Superdry store. So, siguro, patatawag po nating unboxing nito. Pero, tagal na nito sa akin eh. Mga 3 years, 2 years na siguro. Pero, never been used. Isang beses ko lang po siyang tinignan at hindi ko na po ulit. Okay, ilagay ko na sa maleta kasi akala ko uwi na ako eh. So, ito po siya ngayon, mga mamis, mga mamshis. Iisa po itong, dalawa pala itong bag na naiwan dito sa akin kasi nung May last year, pinadala ko na lahat ng gamit ko sa Pinas. Thinking na magpo-for good na ako kasi during kasagsagan ng pandemic, nawalan po ako ng work. At almost 1 year din ako walang trabaho. Tapos, na-cancel lang naman na na-cancel ang flight ko. So, hindi ako nakapag-flight. Pero yung mga gamit ko, naka-anim akong balikbayan box na jumbo. Super jumbo na ba? Sa mga pagpadala lang ng mga kagamitan ko dito sa Dubai. Ako ang naiwan. Kaya napunta ulit ako ng mga panibagong gamit ngayon. Dahil nakapagtrabaho pa din naman ako. Nakahanap ko nitong work. Kaya all is good. Alhamdulillah. God is great. Salamat po. At nakapagtrabaho ulit po ako after almost a year. So, ito na po siya. Isa po ito nilagay ko lang sa maleta ko. Actually, faded na nga yung niya, inscription niya, pero nandiyan pa yung niya, yung label, yung details, tapos okay pa yung box. Magandang maganda. Nasa maleta ito. So, open na po natin. Ayan po siya. Ayan po yung niya. Nasa, anong tawag dito? Complete inclusions po siya. Nandiyan yung mga anak-anak niya, nandiyan yung receipt, tapos yung card, tapos yung mga niya, yung details ng niya.
Basta product details, at saka information, at saka recipe lang. Nandiyan sa box. So, mga mamshis, kahit yung dust bag niya, no, cute, oh. Super cute. Nakikitan ako sa ano niya, sa dust bag niya. Grabe ka cute. So, balik natin siya. Ito. Tapos, ito po yung bag. Ayan, no, ang cute niya, no. Tapos, wala pa siyang flaws. Kahit ang tagal ko nang napaano. Actually, hindi po siya original. Pero, magandang quality po siya. Ito lang po, kasi pag original yan, walang ganyan. Hindi yan makikita yung pinagdugtungan ng, ng leather ko. No? Tapos, ganito po siya. Ito po yung front niya. Ito po yung bottom. Ito po yung top. Napaka-cute niya. So, open na po natin. Ganito po yung lock niya, magnetic. Tapos may outside pocket po siya dito sa loob. Tapos, ganito po yung ano niya, yung strap. Ganito po yung loob niya. Tinignan ko po siya last time. Kung chinek ko po siya kung may serial number. Kasi yung iba, kahit hindi original, may serial number. So, pero this one, wala po siya serial number. Pero napaka-tinis ng pagkakagawa niya. Maganda po sa loob. Saka amoy na amoy mo yung pagiging leather niya. Hindi siya magaspang. Soft po siya. Tapos, maganda din yung loob niya. Tapos, maganda yun din yung design niya. Cute. Kaya lang hindi ko alam kung paano to gamitin kasi hindi ko naman parang feeling ko hindi ko maisara eh. Hindi ko alam. So, ilagay natin yung strap. Paano ba to? Para pakita ko po sa inyo paano itsura niya. Ayan po. Ay, ganyan po siya. Yan yung strap niya. So, pwede po siya. Ay po, ayan. Ayan. Pwede po siyang ganyan. Hindi niyo makita, no? Paano yung tsura niya talaga. Kasi naka-blazer ako. Tsaka hindi niyo rin marinig yung boses ko. Ayan lang. Ito yata siya. Ayan po. So, ganyan. Tapos, pwede pala siyang, pag walang strap, pwede mo siyang magamit din kahit walang strap. Insert mo siya sa belt kasi meron siyang ganito. So, bali, ay hindi pala pwede. Hindi siya, akala ko pwede siya i-insert sa belt. Pero pwede rin naman kung magkakasya dito. Sige nga, tuloy natin. Teka lang po. Hindi po talaga siya magkasya sa belt ko. Ito. Kung maliit yung belt mo, pwede. Pero sa strap lang po talaga siya. So, kabit natin yung strap dito. Tapos yung isang strap dito. Tapos ganun lang talaga ang pag-uwi. Pwede nyo i-adjust yung strap niya dito para para kung gusto nyo mataas-taas. Pwede kung ganyan. Pwede din po siyang ganyan. Ang cute niya. Ang ganda pa. Pwede din yatang
ano siya, waist or hips. Basta ma-adjust lang yung ano niya. Yan o. Ayan, na-magic ko siya. Pwede siyang ganyan. Ang daming alien sa baba. Ako usually, pag nagsusuot ako ganito, mas gusto kong ganyan. Parang cute. Diba? Ganyan siya. Or ganyan. Diba? O pwede rin ganyan. Para mas convenient sa mas convenient siyang gamitin, mas convenient siyang isara. O diba? Ang cute. Ang pati ng model. O diba? Try natin ulit one time dito sa waist. Ginanyan ko lang siya. Tapos ipinasok ko siya dito. Tapos ikinabit ko siya dito sa kinabit ko siya dito sa isang ganito. So, hipster na siya. Kasi pwede mo ma-rotate yung niya. So, kahit ma-reverse yung dito sa likod, okay lang siya. Diba? Tapos pwede niyo pang i-adjust siya. Kung maluwag or masikip. That's up to you. Pwede din. Ganyan, no? Ang cute! Pwede ko yatang gamitin ito. Ikaw alam. Parang hindi bagay sa akin. Pero cute siya. I like it. Ang tagal na nga nito sa maleta ko eh. Siguro mga 2 years, 3 years ko ito sa akin. Actually mga mamis, hindi ko na rin maalala kung saan ko nakuha tong bag nito. Kung binili ko ba or bigay lang sa akin. Parang gift lang to sa akin yata eh. Saka parang gusto ko siyang gamitin. May isa rin akong bag na gustong-gusto ko. At naka-sealed pa talaga siya. Hindi ko hahanapin ko, hindi ko alam. One of my favorite brands, Burberry. Marami ako noon, yun tuloy. Hindi kasi ako fan nitong brand na to. So, forever lang siyang nasa box. Yun tuloy yung Burberry. Meron akong body bag, meron akong tote bag, meron akong doctor's bag. May scarf ako noon, pero wala na sa akin. Hindi ko alam kung napunta na sa Pinas at binenta na daw dispose na daw. So, hindi na, wala na sa akin. Hindi ko alam kung nandun pa yung mga yun. Pero yun yung favorite ko. Meron akong isa pang bag dito na nakitira na Burberry. Papakita ko sa inyo. Ayan po mga mamis, salamat sa pakikinood at pagtangkilik sa mga videos ko. Actually, ayaw ko talagang mag-record ngayon, kaya lang kasi masakit. Hindi naman siya masakit. Makati siya, at saka masakit ang ilong ko. Mas dun sa loob dito. Kasi nga, meron akong chronic sinusitis. Na-operahan na nga ako dito sa ilong. Kaya lang hindi talaga siya hindi talaga siya na-cure. Sabi nga ng doktor, wala naman daw talaga cure ang sinusitis. So, ayun po, salamat sa
panunood. God bless us all. Pasensya na po sa boses ko at talagang not feeling well na naman po ako. Take care po tayong lahat. God bless. Thank you for watching Dubai Mix. Please like, share and subscribe.